Oh, ito si Jerlyn. Oh, ito, Hi! ito si Jerlyn. Hi! Ito. Hello! Hello Hi! sa inyo! Ito si Jerlyn. Oh, ito, lagay natin sa vlog. Sasama namin kayo sa vlog, ha? Dahil kasi dumating na tong ano namin. Salamat ng marami. Oh, dumating Oo, tong ingat kayo. See you in the Philippines. dumating tong ipinaship. Sakaling pag kami nakauwi na ni Michelle, Ay, bago dumaan tayo kayo. datingan, Pumunta kayo dito. Oo, mag-meet tayo ha. Mag-meet tayo. pasal din kayo sa amin. Oo. Eh, teka muna, nandito na yung balikbayan na yung sinip namin. Ito, deliver Asa na yung na susi? ngayon. Susi. Ayun guys, isang supporter natin sa YouTube, kausap ni Louie Boy, nasa Amerika sila. Ingat. God bless. God bless us all. Bye. Ayan na guys, ang ating second shipment. Hello, ginabi kayo ha. Busy? Busy, good evening. Ginabi na ako. Ang dami ah. Puno ko kasi yan eh, pag-alis namin ngayon eh. Oh, Umpisa kami ng Bulacan, ma'am. aba. Maraming delivery. Meron pa kami, pangalawa pa lang to. Mayroon pa kaming hanggang 4. Oo, 4 na ano. Kasi lumipat kami kaya mga na baso-basura na inuwi namin. Bagong lipat na ako kayo. Oo. Saan mo yung dating pinapadalan? Ang alin? Address. Ay wala. Ngayon pa lang. Oo, ngayon pa lang kasi galing kami doon. Tapos aninuwi namin yung mga pangkusina. Oo, yung pwede pang gamitin para hindi nabibili. Ang ano nyo, lalakas nyo, bibigat ng mga yan, ano? Sanay na. Sanay na. Buti yan, exercise. Salamat sa Atlas, lahat buo. Basta maganda pagkakabalot. Oh, we tried. Kasi ba, ano sa tape, mabilis na humano yung tape nila eh. Amin, dinamihan namin. Yung ba, nilalagay pa akong strap eh. Oo. Kahit pala linggo nagde-deliver kayo, ano? Ha? Yeah. Intact. Oo, intact. Lord. Amen. Thank you, Lord. Amen. Salamat po, Panginoon. Amen. Dami pa nilang i-deliver, oh. Ito puro Pampanga na yan? May mga ano po dito, ma'am. Bataan, Sambales. Oh, hanggang... Bulacan nung inuna namin eh. Tapos, pero... 3 days po yung biyahe namin, ma'am, bago makauwi. Tuloy-tuloy. Opo. Oh. Hindi kayo yung last time, ano? Iba yun, ano? Opo. Oo. Aray. Ano kayo, mag-ingat kayo at ang mga likod. Thank you Lord. Ito na ngayon, pagbubukas tayo tapos mag-arrange ng mga inano natin, mga shipment. Kaya minog na ni Louie Boy ang ano, ang lamesa at saka yung chair niya para may space. Exciting kahit tayong nagpadala sa sarili natin. Exciting. Sige. 4. Ilan ba sila? 2 lang, pero 3 araw silang nagbabiyahe. Hindi na, okay lang. Dali nyo na. Doon po sa, dyan na lang. Yan. Oo. Huwag nyo na, idali nyo na yung chinelas nyo. Yan, maraming salamat. Okay lang yan. Hindi maganda, kulang sa tape. Oh, thank you Lord. Salamat po Panginoon. Intact siya, no? Oh my God. Oh my God, thank you Lord. Yay! Ayan na guys, ang aming mga ano na to, pangalawang shipment na to. Second shipment. Meron pa tayong pangatlo at pang-4. Alam mo, excited ako ga? Sa third. Di sa susunod. Dahil nandun yung ano natin, yung mattress. I know, nagbumili kami ng bagong mattress. Sa Costco. Nasubok naming brand, yun ang mattress namin doon for a few years.
Tapos Long years. yeah, Yeah. several years. Tapos Tapos nagustuhan namin. nakita natin ulit sa Costco, the same price. Same price pa rin siya. Pero na-upgrade na siya. Upgraded kasi gel memory Cooling. foam with cooling effect. Yun. Kaya namin binili. So mura siya kaysa dito. Tapos kahit na may shipping fee pa, mas mura pa rin siya. Kaya in-ship namin. Yun, darating yun sa next shipment. Next shipment yun, which is just in a few days. Yun. Ayun. Oh my God, thank you, Lord. Yan, oh. 205, 305, 405. Yun na lang 1 and 2 boxes 1 and 2. Meron pa kaming darating. Meron pa po. Oo. Bali 31 boxes yan eh. Ang dami. Oo. Makakaulit sunod. Eh, hindi kayo yung nag-deliver last time, ano? Oh, okay. At saka, highly recommended. Atlas. Atlas. Thank you to your friend. Oh, thank you nga pala kay Rene, Boy Alconga. Thank you so much. Salamat. Ito na yung boxes na sinip namin. Kaya lang, hindi on time sa sinabi mo sa akin, ha? Hindi, okay lang. Niloko mo ako, pero okay lang. Hindi, lang days lang. Hindi, at saka nandito naman kami, you know? Pero talaga, highly recommended. Kasi intact talaga. Oo, kung nandiyan kayo sa California, ang kontakin nyo si Boy Alconga. Moreno Valley. Moreno Valley na Atlas. Oo, pero ano At talaga? saka si JV. ang nag-pick up sa amin. Maraming Ay, muna kayo. Wala may pipirmahan. Ha? May pipirmahan. Hindi na nakaraan dito yung malaki katawan. Ano? Yung malaki katawan. Oo. Ay, teka muna sandali. Uminom muna kayo. Oo. At saka yung pipirmahan. Uminom muna kayo. May pipirmahan pa ba? Inom kayo. Oo, siyempre. Wala lang kaming pagkain. Kung may pagkain lang, Sir, marami. hindi kami nagluto. Hindi pa kami nagluto. Akala namin bukas pa kadadating. Ay, sana pakainin namin kayo. Oo. Maraming salamat sa inyo. Pang ano nyo na lang. Salamat po. Salamat. Pangkain nyo. Ha? Oo. Pangkain. Oo. Ulitin eh. Baka magdala ulit. Oo, sige. Oo. Thank you, ha? Maraming salamat. Si area ko rin. Pampanga area ko. Petrogate. Oo. Pangalan, pirma, ay, pirma po. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Pangalan. Pirma sa taas. Yung numbering ng mo. 5. Ay, hindi sa daan. Snack. Salamat po, ma'am. Thank you, ha? Maraming salamat. Hindi pa kami nakaluto eh. Akala namin talaga bukas pa. Oo, akala Next time, namin. tawag na lang yung husband. Oo. Kain. Oo. Pagka yung ano. Pa rin po yung number ko sa resibo niya. Oo, Okay. Thank you. Basta Oo, pagka nandiyan yung naman. deliver kayo next time, tawag kayo para at least makapag-prepare ako ng pagkain. At saka hindi namin alam na linggo pala nagde-deliver. Akala namin Lunes Oo, kasi na. isang may mga times kasi wala kang biyahe rin eh. Tinatapakan sa linggo. Tinatapakan sa linggo. Kaya pagka meron naman linggo, Holiday biyahe. kahit Biyahe. Oh, that's good. Maganda yan para sa inyo. Oo. Iba, Maraming salamat. Sige. Maraming salamat. Sa ulitin pa, maraming Oo, salamat. sige. Basta Okay, tawag salamat kayo din. ha, pagka mag-deliver kayo. Thank you. God bless. Ingat kayo, sabihin mo. Ingat kayo. Ingat kayo sa Ingat sa biyahe, pag-drive, ha? Ingat. Sa biyahe, God Ingat. bless. Ay, thank you, Lord Jesus. Bless them, Lord. Nag-start sila ng Bulacan today, I think. Tapos, dami pa.
Sa ano? Ay, thank you, Jesus! Oh, andyan na. Sorry. Sorry. Galit ka yata. Hindi ako galit, ha? Galit siya kasi ang dami niyang ayusin. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Mamili tayo ngayon kung anong una natin bubuksan. Ano gusto mo? Number 4. 1, 2, 3, 4, 5. Ito. 5, 4, 3, 2, 1. No. Ito, 4. 4? Number 4. Oh, ayan, 4 o 5. Okay. Buksan natin ang number 4. Ang dami namin yan, guys. Mga damit, ilalagay sa lalagyan. Mga pangkusina, ilalagay sa lalagyan. Alam nyo ba, sa totoo lang, siguro mga 3 months before kaming umuwi dito, ay naku, stress si Louie Boy. Dahil kasi hindi ko alam kung paano ako mag-uumpisa sa pag-iimpake, At saka yung pagpili. pagbebenta ng mga gamit. Isipin yung buong bahay namin naibenta namin. Kaya itong inuwi lang namin yung mga kailangan lang na magagamit dito. So, lumang tuwalya lang yung Swimming pang pool. sapin. Ayan. Ayan ang bag ko. Nakita ko na. Oh, thank you Lord. Mga pangkusina. Pangkusina. Ayan. Okay. Oh, sige. Next. Next. Buksan lang para hindi ko na Which maalala kung anong meron. Kahit saan. Kahit 1. alin. 1. Oh, sige. 2. Ayan na. 1. Where's 1? Ay na, okay na. Ito na. 1 of 5. Hindi ko alam guys kung paano ako mag-uumpisa yung mga bebenta namin gamit doon kasi hindi naman namin madadala. Dahil kasi lalo na yung mga appliances puro 110. Kaya yon ibinenta na lang namin at saka ipinamigay yung iba. Tapos Ganon. yung kotse pa kailangan namin ibenta. Tapos, dahil ang mga bata may kotse ng sarili. Yung kotse namin binenta namin. Buti nakahanap kami ng 2 kotse binenta namin. Tapos itong yung grand piano. Oh, baby grand piano pa Baby pala. grand piano namin. Naibenta namin lahat ng maayos. Ayan, Mga puro damit-damit. hanger na to, mga damit na to. Damit, bag. Ayan, Ano pa? bag, ano ba nasa ilalim nito? Ayan, kahon. Ay, may kahon pa. Pag may kahon, may mga laman pa yung Ayan, kung mga ano-ano. gamit yan. Lahat intact, oh. Intact lahat, guys. Amoy Amerika. Amoy. Dati sinasabi, amoy ukay-ukay. Amoy yung relief. Alam niyo yung relief? Noong unang panahon, yung mga ukay-ukay tawag relief. Relief goods. Or mga packages na galing Amerika. Iba amoy, no? Mabango. Ako, dami natin gagawin. Hindi natin ito maubos gabi na. Bukas na lang. Ayan, katulad. Alam nyo ba guys, so katulad, yung kabayo na yon, pakikunan mo nga sa. Oh, ayan. Inuwi pa namin Ayan, yan. inuwi namin yan. Doon sa first, Hindi ano siya namin, nabasag. Ayan, Hindi buo pa nabasag. siya. Yung kitchen na yon, yun. Ayun, yung word na kitchen. Ito. Ayan. Inuwi rin namin to kasi namin yan, favorite. Ayan, oh. Ayan. Kahoy, Ayan. made of kahoy. Yung base niya. Binili, saan natin niya binili? Sa Home Goods. Ayan. Oh, ayun, binili namin. Ayan. Pero appliances, Saan ka ba Saan nagbubukas? to. Pero appliances, iniwan na namin. Tapos lahat, pati mga stereo ko. Kanya dito, bumili ko talaga dito ng Pati bago. patio furniture, na yung may umbrella, may ilang seater yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 Six. seater. Talaga namang napunta rin sa mga taong nangangailangan talaga ng mga gamit na yun, no? Ipinagdasal namin yun na sana Na mapunta sa mga taong Sa mga damit-damit. Yung mga nangangailangan. Guys, may co-workers. Ay, inuwi ko pa yung jacket ng Kaiser. urgent care. May souvenir. Eto, may mga Ayun. kahon din. Pati itong ano mo. Okay. Sige, mamaya na. Tapos ayan. ano pa to? Camera yata yan. Camera. Ay, hindi. Okay. Ito ano to? Alin? Ito yung mga ano mo, Uy! Ay, salamat! Dumating ang aking Egg tray. egg tray. Ayan, Ay, hindi siya nabasag. Meron pa isa dyan.
Tsaka may Ayun. cover yan ha. Thank you, Lord. Kasi egg tray natin doon, wala Maliit. tayong egg tray. Hindi, yung papel, cardboard. Ang ginagamit namin ngayon. Oo. Kasi hindi na kami bumili guys. Kasi Meron naman kaming darating, kaya inantay na lang oo. namin. At saka, baka sabihin nyo, bakit nyo pa inuwi yan? Mayroon naman yan dito sa Pilipinas. Meron. Pero guys, gagasta pa kami. So yung mga bagay na okay pa, ang ganda pa, parang bago pa. Yun ang sinasabi namin. May takip Simple. yan. Simple lang ang magiging buhay namin dito. Oo. Katulad yan, luma namin yan. Pero inuwi pa namin dito. Dahil Correct. kasi, bakit kami bibili? Meron naman kaming gamit doon na pwede pang gamitin. Eh di sayang yung pera, hindi ba? Pero yung mga bagay na mga dekuryente, hindi namin pwedeng dalhin. Like meron akong, ano tawag dito? Yung mixer, KitchenAid mixer. Na hindi ko gustong gusto ko yun idalhin dito. Kahit na 110. Kaya lang may gustong bumili. Sabi ko, Sa tamang tao rin. tamang tao rin, young couple. So she bakes, she really wanted it. Wala pa siyang enough pera, sabi niya. Pero naghanap pa siya ng mahiraman daw sa sister niya kasi gustong-gusto niya. Hanggang binigay na lang namin ng mura sa kanya. Dahil, you want it to go to the right people. Nakatulong ka na, nakabenta ka pa. Ayan. Guys, nakikita nyo mga damit ang nasa ibabaw dahil kasi yan ang namin, pinang-wedge namin. Ay, ayan. Ito yung ano. Alam niyo ba ito? Ano tawag dito? Belen. Belen. Nativity set from Costco. Nativity. Kasing tanda yan ng mga bata, guys. Yeah, oo. For sure, meron ditong maganda sa Pilipinas na maybe mura lang. Mo. Yan, para yan, diretso. Pero, Nativity. hindi namin iniwan ito dahil may sentimental value because lumang At ito stethoscope pa rin ang yan. stethoscope Hindi ni yan, yung luma ko Gerlin. yan. Meron pa akong isang magandang stethoscope somewhere. Ayan. Inuwi ko rin yan para magamit sa'yo. Pati yung mga cord ko. Ayan, mga Ayun. tools ko nandito na rin. Baka makapag na ako. Aray! Madadagdagan na ang trabaho ko. Makapag na ako, magwiwid na ako. Ayan. Ay, salamat po, Diyos ko. Salamat. Very intact itong boxes. Walang walang bawas, hindi ko pa nabasa to. walang sira, walang bawas. Thank you, Ngayon, Lord. may Thank time you, na Lord. akong magbasa. Yuhuu! Thank you, Lord. Eto. Ay, isa pa. Eto, trabaho na naman to. Okay lang, at least. Nakarating ng maluwalhati. Tsaka kailangan dumating na sila before May. Kasi sa May, wala tayong space para dito dahil marami tayong family coming. Oo nga. No? Kailangan sila galing din silang Amerika, marami din silang dala. Pag nandito to, hindi wala tayong space. Hindi tayo kakasya, matutulog tayo nakatayo. Eto, luwag ito sala, pwedeng maglatag dyan ng Oo, dito tayo sa Yan. Ay, ayun, mga pang-bake ko. Yehey, yung mga pang-bake ko. Yuhu! Ayan. Yuhu! Ako! Mga pang-bake, ayan. Ayan. I miss my big oven, pero okay lang. Thank you, Lord. Carry lang, sabi nga ni Vice Ganda, carry lang. Thank you, Lord. Amen! Okay, guys. Thank you, Guys, Lord. Tuloy na lang natin ulit, ha? Thank you so much for supporting our channel. Sabihin Maraming nila, bakit yung salamat. parang nasuot ni Louie Boy? Ay, iba na to. Iba na to. Pareho kulay, Oo, puro pareho itim. lang. Naligo ako kanina. Hindi ito yung suot ko kahapon ba yun o the other day? Halika na. Naligo ako kanina. Thank you all. I love you all. Sa mga OFW, yung bayani ng ating bansa. Itong bansa natin na gustong-gusto namin. Galing kami ng United States, California. Umuwi pa kami dito para manirahan. Ito ang bansa natin minamahal. Katulad ninyo, mga OFW, mahal na mahal namin kayo. Kayo ang bayani ng Pilipinas. Okay? Thank you so much. Maraming salamat sa inyo. I love you all. Bye-bye!